mensahe pa na. Hi pa, happy birthday. Ang wish lang namin sa iyo sa birthday mo ay sana bigyan ka pa ng marami pang birthday at malakas na pangangatawan. Thank you sa walang sawang pagmamahal, pag-iintindi, pagsusuporta at pagsasakripisyo nyo sa aming magkakapatid. Pa, ma, wala naman kami sa tabi nyo. Isa lang pakatatandaan na lagi kayong nasa puso at isip namin. May kandila yun. Once again, happy birthday pa. Sana nagustuhan nyo ang aming sorpresa kahit malayo kami. Walang iyakan na. We miss you pa and ma. Enjoy your day. Love from Noemi, Bong, and Shem. So kandila. Baba. Happy birthday, Lolo Bicol. You're now turning 66 and I hope that you'll have a wonderful birthday with Lola Bicol. We miss you, Lolo, from Sheldon. Hi, Lolo Bicol. I wish you a very happy birthday and I hope your day will be wonderful. Stay safe. I miss you from Shelly. Pablo dapat. Wala yung pap. Bilangan mo po yan. Bilangan mo dapat. Bilangan mo kusog pa, kusog. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 1
Sampulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Pasalamat ako ta. Hindi ako kahit pagpakonsumisyon. Maski ba kayo Sana, ay sorry. salamat sa napamahaging ko. Hindi ako kahit ba sa pinagpakonsumisyon. Sana all. Masabi ko sa natin ngayon, Mauda pa. ako nabubuhay pa. Hindi sila ako nila mapabayaan. Ako maganda. Paano pagkaktabang kandre ko pagpadakulo ko. Nagbalas man sila ka na ko. Ano sa nang masabi ko ito?